Hello guys! Our lesson for today is how to apply the RYXskincerity product. Actually guys, pang day 3 ko na siya ngayong ginagamit. Nakikita ko naman na maganda yung result niya. So, gusto ko rin na masubaybayan nyo kung talagang maganda nga yung result niya. Yan. Si Skincerity po ay may rejuvenating facial wash, rejuvenating toner, sun shield para sa araw, and serum para po sa gabi. So, ituturo ko po sa inyo kung paano siya i-apply. After natin basahin yung face natin, so, apply natin si facial wash. Guys, make sure na ma-massage natin maigi yung face natin. Kailangan po natin siyang banlawan. Lagyan po natin siya ng toner. Guys, actually, isa sa mga nagustuhan ko sa rejuvenating na ito is yung toner niya. Kasi, mabango yung toner niya. Although, masakit din sa mata. Iba yung amoy niya. Ayan, hintayin lang po natin na medyo ma-absorb ng face natin yung toner. Ito naman yung susunod natin, yung rejuvenating serum. Siyempre, pag sa umaga, i-apply natin after toner ay si sun shield. Ayan. Alternate lang po sila. Ito sa umaga at ito po sa gabi. Ayan. At tapos na po tayo sa ating pag-a-apply ng rejuvenating set, which is RYXskincerity. So, tignan na lang natin kung maganda ba yung effect niya in the 4th day. I hope guys na may natutunan kayo